Hello, hello. Magandang gabi po mga ka-RS o kaya mga ka-road safety natin, ka-ride safe natin dyan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alam ko po, karamihan sa atin ay papauwi na ng bahay. Ang aking bilin na lang po ay mag-iingat tayong lahat. Huwag po nating kalimutan ang pagkakaroon ng situational awareness. Magmasid po tayo sa ating kapaligiran para pag-ingatan ang ating kaligtasan. Mag-iingat po tayo sa pagmamaneho at panatilihin po ang lamig ng ulo. Alam ko po, marami sa atin nagmamaneho in a frustrated manner, no, or frustrated state. Yung frustration nila nagle-level up dahil po sa dami ng pasaway sa kalsada. But let this not affect you or compel you to have an aggressive driving behavior because it might lead to an accident. Ang lagi ko pong tagubilin sa ating mga nagse-seminar, pag ako po ay nagtuturo, ang patuloy na pagsuway sa panuntunan ng batas trapiko, dalawa lang po ang maaring maging resulta. So, una, maaring ikaw ang maaksidente o pangalawa, baka ikaw ang makaaksidente. In both cases, talo po tayo sa situations na yan. At lalong-lalo na kung ikaw maaksidente, kawawa naman yung pamilya mo. And pag ikaw naman makaaksidente, ganun din. Alam niyo po, yung lagi kong pinapaalala sa inyo dito, with the accidents that I've seen, when I was the traffic chief ng EDSA, maawa ka yung sa bundol, pero maawa ka rin sa nakabundol. Minsan po hindi nila kasalanan, pero with the law that we have, kailangan po muna nilang panagutan yan at patunayan na hindi po sila ang may kasalanan sa korte po, hindi po sa investigasyon, sa korte po nila napapatunayan yan. So while proving your innocence in the court, pag reckless imprudence resulting to serious physical injuries or homicide, kailangan nyo po manatili sa kulungan, sa detention cell until such time na mapag-bail kayo. Bailable naman po yan. Ang problema lang, you need to wait for your bail hearing to get approved, your bail to get approved in a bail hearing. And yun po, like what I've said, yung nabundol, kawawa, kailangan po nating magpa-hospital pa or whatever, mas malala kung namatay. And likewise, doon sa nakabundol, pagpalagay natin hindi niya kasalanan, pagpalagay niyang tumawid sa hindi tamang tawiran o kaya biglang pumasok sa busway. Sa mga nakikita ko, biglang pumasok sa busway yung motorsiklo, tinamaan ng bus, namatay. Mas malala po yun. So, ito po, paalala sa ating mga commuters na papauwi. Mag-iingat po tayo sa mga nagmamaneho at mga pasahero. Maging alerto po tayo. Yung lagi natin pinapaalala yung situational awareness na kailangan po na nagmamasid tayo sa ating kapaligiran na this might eventually save us or prevent us getting involved in an accident. Sinasabi ko po yung mga add-ons ko, yung mga ad-lib ko sa lectures o sa driver seminar, sa traffic seminary natin, na kaya tayo may side mirrors at saka rear view mirror so that you can be aware also what's happening on your side and on your rear para sa ganun maging alerto tayo. And if we could veer away from an accident, mas maganda, di ba? So, ngayon, ang papag-usapan natin ngayong araw na ito, nung last time, ang pinag-usapan po natin yung Republic Act 8750 o yung seatbelt law.
and Seatbelt Use Act. So, pinag-usapan po natin yon. Ngayon naman, what I want to discuss with you is yung Anti-Distracted Driving Act. Actually, isa din sa mga karatula dito, no? Tama-tama, nandito na yung guest ko. But anyway, I will introduce him later. No? So, anyway, Anti-Distracted Driving Act or yung tinatawag nating Republic Act 10913. Ano ba tong Anti-Distracted Driving Act? No? The rationale behind is to keep us safe, no? To prevent us getting involved in an accident because of the distractions while driving. So ano ba yung mga distractions natin sa driving? Most of the time, telepono. Yan din po ang kadalasan na nahuhuli namin. So, yung 2-second rule, if you know the 2-second rule, yung malingat ka lang, yung wala yung attention mo sa harapan ng pinagmamaliwan mo, 2 seconds, anything could happen. No? So, kaya pinanukala itong Republic Act 10913 or the Anti-Distracted Driving Act. It's a law that prohibits a person who is driving a motor vehicle from holding, kahit hawak-hawak, no? And using mobile communication devices and electronic entertainment gadgets. So, hindi lang limited sa phone. Maaring game or maaring iPad. So, whatever it is that distracts you from driving, bawal. Hindi lang po calling, hindi lang po using. So, texting or calling. Hindi lang po using, but mere holding. So, it is prohibited. The prohibition applies while the motor vehicle, ito po let's take note. The prohibition applies while the motor vehicle is in motion. So, no question about that. So, kung nagmamaneho ka, maandar yung sakyan, no? So, walang problema doon. Or, dito marami nagre-reklamo, naka-stop naman naka-traffic light naman Hindi po. Bawal pa rin po. So, ngayon, nakalagay dito, or temporarily stop on a traffic light or an intersection. Bakit? Have you noticed, siguro nung wala pang batas, or nung may batas pa, pero iniisip nyo, madaling araw naman, or wala naman sa sasakyan, ginagamit mo yung phone mo, no? And then what happens? Mamaya-maya, nag-go na pala. Hindi ka pa rin nag-go kasi gamit-gamit yung phone mo, distracted ka. So, that's what I'm saying, So, ano bang covered nitong act na to? Anong klaseng sasakyan? Hindi natin papagdiskusyonan. The law covers both public and private vehicles. So, vehicles po ang sinabi niya. So, ano yan? Klaro na pag sasakyan yan na gumagamit ka ng ng cellphone, hawak-hawak mo, bawal po yan. So, interestingly, no, wala naman sa Metro Manila siguro nito, no? Yung tinatawag nating wheeled agricultural machineries. Construction equipment ay meron yan, yung mga pison, yung mga gumagawa na kalsada, yung mga backhoe, no? And other forms of conveyances such as bicycles, bawal pala. Pedicabs, trolleys, habal-habal, kuligligs, can you imagine? Wagons, carriages, and carts that may either be human-powered or pulled by an animal. Nako po, no? As long as the same are operated or driven in public thoroughfares, highways, or streets. Can you imagine? Yung yung mga nagtitinda ng ng sari-saring handicraft na kalabaw ay baka ang humihila. Pag nakasakay pala yun, yung nagmamando nun tapos nagsi-cellphone, bawal din yun. Pero may lisensya ba yun?
Di ba? Wala namang lisensya, walang rehistro yun. Ano? Paano yung kalesa? Kasi nakalagay dito, carriages o whether pulled by an animal. So, bawal din pala. Siguro kung di natin matitikitan yun, papagsabihan na lang. No? What does this law prohibit? Question number 3. Ano bang bawal sa batas na ito? Prohibited acts made while driving include but not limited to making and receiving calls. So may emergency, tumatawag lang ako. It doesn't say, basta making and receiving calls. No? So minsan nagkakaroon ng judgment call dito ang enforcer. No? So yan. Writing, sending, or reading text-based communication. So call and text, bawal. Playing games, bawal din po yan. Watching movies, no? Performing calculations, reading e-books ba? Reading e-books while driving ba? Pakagaling naman ito. Composing messages, so basically texting na rin yun. Surfing or browsing the internet. So, more or less, as long as you're using your phone or your gadgets, bawal po yun. No? 4. Can a driver use his cell phone when he is stuck in traffic? The answer is simply no. No? Bawal po. Na-stuck ka ng traffic. Gumagamit ka ng ganyan. Ang dami po namin nahuhuli dyan, non-contact apprehension. Kasi kitang-kita po lalo na yung mga bus drivers. Naku po, mas mahal po ang penalties yan. Punta po tayo dyan mamaya. So even if the driver is stuck in traffic, as long as he is behind the wheel, he is still not allowed to hold or use his cell phone and or gadget to make and receive calls. So malinaw po yan. Write, send, or read text-based communications, play games, watch movies, perform calculations, read e-books, compose messages, surf or browse the internet, or other similar acts. In short, bawal nyo pong gamitin talaga ang telepono nyo. Hindi po rason ang traffic para gumamit yan. Because pag nahuli kayo, matitikitan po kayo yan. What are the actions exempted from this law? Aba, may exemptions pala. Motorists are allowed to make or take emergency calls to authorities in cases of crime, accidents, bomb or terrorist threat, fire or explosion, instances needing immediate medical attention, or when personal safety and security is compromised. So may exemption naman. The thing is, baka, may exemption pala, pwede natin gamitin ito. Sabi ni Sir Bong, hindi po. No? We need to be true to ourselves. Kasi meron nga po talaga, sa totoo lang. So, emergency Kasi, natawagan ko yung, di ba, kung anong rason na, may emergency sa bahay, may inaatake and all that. I'm not questioning the integrity of the ones saying yung excuses na yun. Pero, sana naman po, huwag kayong magpapalasot ng gano'n. Kung di naman totoo, baka nga mamaya magkatotoo yan. Kayo rin. Di ba? Lalo yung mga emergency. Di ba? Baka magkatotoo yan. Pagdating sa bahay, totoo nga kung ano sinabi niyong rason. Right? Ito pang isang madalas tanongin about this. Can we use hands-free functions of our mobile communication to make or receive calls? Sabagay, pwede ka na rin mag-send or text remotely, di ba? By voice lang. So, tingnan natin. Sabi nila, pwede naman. So, hands-free kit, pwede. Like what I'm using, pwede yan. Hands-free, Pag nag-receive ka ng calls, as long as you will not be holding your phone while using your hands-free phone, hands-free device. Kasi meron, naka-hands-free nga, hawak-hawak naman ng phone. Bawal pa rin po yun. No, bawal pa rin po. Baka mamaya pag nahuli ka, hindi, ginagamit ko yung hands-free ko. Hindi, no, but you're still holding it. Kaya nga hands-free. Ibig sabihin, wala kang kamay na ginagamit. Alright? So, napusin ko lang to. Pwedeng gumamit using the aid of hands-free functions such as speakerphones, earphones, microphones, or other similar devices which will allow a person to make and receive calls without
without holding his mobile communication device is allowed, no? As long as you're not using. However, using earphones to listen to music or for other entertainment purposes fall under similar acts in Section 4B of the law. So, mahirap naman po namin i-determine yan. Kung music ang pinapakinggan nyo or tawag, mahirap po namin determine. Pero, meron na kasing ngayon, meron namang, kasi pag nag-music kayo, nakapasok yung earphone sa tenga nyo, you might be isolated from the outside noise. No? Hindi nyo alam na may paparating na train or what not. So, ang is kailangan naririnig nyo pa rin. Just like my hands-free device, po to, Bong technology. So, wala po nakapasok sa tenga ko. So, naririnig ko po yung mga instruction ni Direk kung anong gagawin ko susunod. So, yun po, may mga ganyan na technology. Alright. Ang dami pa sana nito pero magbre-break po muna tayo so that we can invite our guests already inside. Kaibigan ko po itong guest natin ngayon. So, okay, mga ka-RS, magko-commercial na po kami. Magbabalik din po ang Alamin kay Bong. Halina't sumabay sa programang Naglalayag Pilipinas, Negosyo at Transportasyon upang madiskubre ang iba't ibang kultura na talaga namang nakakamangha. Dagdag pa ang mga likas na yaman ng ating bansa at mga bagay na maipagbabalaki ng bawat Pilipino, lalo na sa transportasyon, sa pangunguna ng tandem ni na Miss Joy Rosaroso at Miss Nery Garcia sa programang Naglalayag Pilipinas, Negosyo at Transportasyon. Sa inyo lahat, nagbabalik po ang Alamin kay Bong. Itong second segment natin ngayon, meron po tayong special guest. Special to dahil kaibigan ko to. So, ako po, dati, nagsisimula pala ako sa task force. Ako po ang iniimbitahan niya sa program niya. So, he has a program sa DWDD, Angel de la Guardia. Tama, I still remember it, Angel de la Guardia. So, we discussed there different safety tips kasi po na ang forte niya po ay nasa security and safety. So, ngayon kino-connect din po namin to in not only safety ng mga occupants ng property nyo, but also pag wala na sila sa property, and there's the road safety portion of that. So, yun ang namin, pinag-uusapan namin doon. And isa po sa mga platform na sumuporta sa atin during the task force. Kasi lagi ko po sinasabi, public information is an important component of our operations. Alam niyo po, pinagpupursigihan ko po yan because the dissemination itself of what we're doing. And kasi, ang akala lang nila, nanghihila kami, nagtotoo kami, nagpapalis kami ng vendor. The perception is that napaka-harsh nyo, di ba? Wala kayong awa and all that. But they tend to forget why we are doing it.
the rationale behind the job that we're doing. And yun po ang kailangan namin explain. Kasi pag nakikita nyo lang sa TV, nakikita nyo sa news, di ba? Nakikita nyo hinahatang, nakikita nyo pinapaalis, and then that retains in your mind na napaka walang awa, no, anti-poor and all that. Hindi nyo nalalaman yung safety na yung unsafe environment that they're creating, particularly sa ating mga road users. So yun. And so we needed a platform to explain that. Hindi naman po lahat nabibigyan kami ng opportunity. And DWDD is yung AFP radio po yan. Dati rin naman po tayo nasa AFP and part of civil relations nila. So nabigyan tayo ng platform doon. And tuwing Sabado yun Kulang nga po ang 2 oras sa amin pag nagdidiskusyon kami. So anyway, bahala na po siya mag-explain kung anong ginagawa niya ngayon. I will not try to limit him on the, or limit him in his expertise nowadays. Kasi pati po talaga pag, dati security and safety lang Ngayon nandito, media na po to. Practitioner talaga. So anyway, I want to introduce to you the president ba ng LaGuardia News? Okay. And good friend of mine, Mike Datuin. Mike, good evening. Good evening, sir. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita sa akin sa inyong napaka-viral na programa at napakarami na pong nakikinig at tumatangkilig. Sino ba ang kailangan nilang hintayin na magsabi sa kanila on the air and reach out, but having your own program yourself, sir. So, maraming salamat po. Maraming salamat po sa pag-imbita, sir. Yeah, Mike, yes, welcome to our Vantage Point Media, and this is our simple platform then to disseminate or to yung road safety natin. Natutuwa ako kay Attorney Alex Sabaton at binigyan niya tayo ng platform to do this. Kaya nung una, ang concept namin, isumbong mo kay Bong So we were taking na yung mga magsusumbong, ng mga magrereklamo. And then when I was transferred to Traffic Academy, sabi ko, then maraming netizens nagsabi, Sir Bong, ilabas mo sa programa mo yung mga tinuturo mo sa Driving Academy. Para lahat kami, even though na hindi kami nagsiseminar, ma-refresh kami on the laws. And that's what we're doing right now. And yun nga, sana maraming sumubaybay. At maraming po kayong kaalaman na malalaman dito tungkol sa mga laws. Diba? Katulad nga nito, pati pala ang vehicles, mga carts na pulled by animals, bawal ka mag-cellphone. sabi ko, meron palang gano'n. Mostly sa provinces, pero kasi dito, wala naman. So, Mike, pag-usapan natin, what's keeping you busy these days? Siyempre, sir, apart from I am a practicing security professional. Okay, So, yes. that is my day job. Yes, yes. And, yung pong aking advocacy naman, that's a 24/7 job. Yung aking advocacy naman po, that's the 3 times a week or now it's 4 times a week. Oh, wow. Nagiging career na. And yung programa is now growing and of course, sir, niintay nila palagi yung pagbabalik mo dun sa pagiging co-host ng programa. We know you're very busy. Sabihan ko na lang sila, nandito sila sa Vantage. Nandito yung buong lecture ni Sam. And of course, we have our leadership as the president of the Rizal PNP. Yes, yes. At our advocacy in supporting the Philippine National Police's endeavors in their sacrifice to keeping the people safe. Hindi alam ng nakararang, tinatanong nila, sino may ba police? Actually, bawat mamamayan ay may responsibilidad suporta ngayon ang mga nagsiservisyo sa bayan. That is That's right. your
show of appreciation to the service that they do Tama. in keeping you safe, your family safe. So yan, advocacy, and then of course the leadership as Rizal PNP Press Corps, and then we have our 3 associations. Tatlo na yan, sir. Tatlo na. Oo, bali, 4 na pala, sorry. So we have our 1 is the Campus Security and Safety Management Alliance of the Philippines. And then this is the Association of all Security and Safety Managers, Academe, Parents, lahat po yan sa Campus Security. And then we have our Security Risk Management Specialists Association. At yan naman ay mga corporate risk management officers. Tama. And then we have, of course, our Residential Security and Safety Management Association of the Philippines, headed by Parang Captain bago yan, Willie Munoz. Parang bago yan. Ano ulit? Anong tawag? Residential Security and Safety Management Residential? Association of the Okay, Philippines. okay. Horizontal, vertical. All right. Detached, single detached. So, mga condo, basically, and subdivisions. Lahat po ng pasok sa coverage ng DSUD, ano pa ba, HLURB formerly, and yung mga HOAS. Punta na tayo sa bahay, sir. Kasi meron tayo sa bahay, residential security, meron tayo ngayon sa eskwelahan, kung saan dinadala yung security, mga anak. yeah. Tapos, sir, sa papasukan naman ng mga magulang, which is the corporate risk management specialist. Yes. And of course, we have our yung first association ko, which is really the heart of why I started everything in the first place in media, and of course in community service, which is the Security Guards Association of the Philippines. All right. Yung 4 na yan, sir, at yung practice na sa media, at yung ating trabaho, day job, na nagpapakain sa pamilya. Man, I can just imagine how busy your week is. Kasi wala sa kalahati yun, sir, sa'yo. Hindi naman. So Mike, any upcoming events that you want to share with us? Of course, sir, yung ating pong itong hindi ko pa kasi ma-announce yung mangyayari ngayong week, but you know, sir, very well what's going to happen at Rizal. Rizal PNP. Yes. Friday. And of course, yung ating campus security is launching its 2024 classes already. Ano to? Face-to-face na o online pa rin? We're hoping face-to-face, but we're doing blended muna. Parang hybrid siya. Yes, Meron siyang face-to-face, may Yes, sir. online. Okay. Meron kasing clamor, sir, coming from other provinces na kung pwede. Yes, oo. Pero sir, meron din po tayong CDO. We'll be having a face-to-face at Cagayan de Oro. Oh, wow. This is now on the works with Ma'am Grace Batak, the wife of our idol, Colonel Vince Batak, sir. Okay. And his family, which is 7 KGB. It's a training school. Talaga? That's in partnership with them. Pero ano yung school nila? Security training school, sir. Parang security security academy na okay. All right. So Mike, you're busy. Ang ano na lang, how many students usually do you get in each course that you launch or yung i-undertake yung course? I'm sorry, so how many students normally? Standard natin, sir, is we don't exceed 60. You don't exceed 60. We don't alright. exceed 60. Per class has a maximum capacity of 60 enrollees. To include yung online na yan? Yes, sir. Whether it's online or face-to-face, hindi tayo pwede mag-exceed ng 60. We're already struggling enough as a training school director, sir, yourself. Pag nawala, sir, yung Midas touch kung tawagin yung face-to-face, the feeling, the relationship criteria part of training, nawawala ng essence, sir, yung subject. Plus, pag masyadong marami, hindi na siya na-inculcate na maayos sa isip yung importance ng inyong natututunan. Tama. That's why we don't exceed 60. Okay. And tama naman. Usually ang
Well, for college setup ang alam ko mga 25 lang yan para to yung ma-monitor mo talaga, Right. ma-assess mo talaga siya properly kung natututo siya or hindi na-absorb niya or hindi. Which is coincidentally, sir, yan ang number na nare-reach namin, 30 to 35. Yeah. That's the ideal, classroom setting. Anyway, sa dami ng courses na kinakandak mo, Mike, putting up an academy maybe is practical thing, Na, kasi nakikita mo, di ba, nasa traffic education ako ngayon. And napapansin ko na ang dami rin naming courses na kinakandak. Hindi lang, hindi lang for MMDA. Right. But even LGU. Actually, on February 1, nasa Taytay ako. Oh, sir. So, may January 31, tomorrow, and February 1, meron kami ng Taytay. So, 2 days Batiin yun. natin, sir, si Mayor Alan De Leon. Ay, yeah. Ang Taytay Oo, Rizal. oo, oo. I think he was there in one of your, di ba? Yes, Yung, he's a good friend. Yes. Anyway, yun nga, nag-aan na kami na like what you're doing, you're going to Cagayan de Oro, we're doing the same thing. And amazingly, kahapon nagkaroon ako ng guest sa opisina, si Mayor Mike ng Lubang. And he visited us because he's requesting na kung pwede namin i-train yung mga, kasi wala silang mga traffic enforcers Wala silang mga traffic enforcers. I think they do not need it. Ang ano lang din doon, mga barangay tanod, no? But, he wants them to be trained simple traffic management, pati yung mga basic laws ng traffic, sabi ko nga sana yung mga blooming municipality na maaring maging city eventually, I think they need to prepare themselves na they do not commit the same mistakes as Metro Manila as far as urban development is concerned, di ba? Dapat competent sila sa laws. Yes. Not just the ordinances. Remember, Tama. they are mandated by ordinances. Oo. Siyempre, may national laws. May national laws ka, tama. So, yun ang it covers everything, yung national laws kasi hindi mo pwedeng katulad nung helmet, pag napapansin namin na yung helmet law parang pagdating mo ng probinsya is hindi nasusunod, lalo na sa mga talagang rural areas, hindi talaga na nasusunod, And ako, sir, pati yung pagsita, saka yung procedure of how. Yeah. Hindi, kasi magkakamag-anak halos lahat naman yung nasa probinsya, di ba? Magkakakilala. Correct. And then, sino maninita? So, Saka that's meron ako artistic. nakita, sir, na tinawag yung enforcer. Pare! Sabi gano'n nung nagbabiolate. Walang helmet, nakasinelas. Sabi gano'n, pare, kinuha yan yung kumpare niyang enforcer. Yung enforcer, binati naman siya pabalik. Pero walang sita. Pero di ba, sir, nandun yung disparity of... That's right. Pag bumaba ka na, sir, sa locality, Yes. then the cultural norms start setting in. And how do you become professional? Iba rin. That's why, alam mo, Mike, kami dyan natin ni now Congressman Busita, nung nasa HPG pa siya. Pinag-usapan namin yung shorts kasi wala talaga yan sa dress code. Right. So, ibig sabihin, pwede ka mag-shorts. Right. No? Sabi ko, pero if we are advocating for the safety of the riders, we know that exposed skin is not Correct. supposed to be, when you're riding. Kailangan nakasuot ka. Skin to asphalt, masakit yan. So, masakit yan. Nilabanan sa tinatawag. And one of the reasons I remember he told me is that siguro kasi, sir, sa Metro Manila, pwede yan no? But in the provinces, marami talaga doon. Siguro, short of saying na walang pambili ng pantalon, pero may pambili ng motor. So, the importance there is para makapagpunta sila ng palengke, pero yung protection nila na magpantalon pa or whatnot, it's not priority, so to speak, So, makikita nga, so when I observe na nandun ako sa ibang probinsya, ganun na nga, na nagkakaroon ng, sabi, iba standards. Okay. Iba standards. So,
Ganun ang nangyari. Sa security, hindi tayo pwedeng magkaroon ng double standards. Hindi tayo pwedeng different standards. So that's why you're conducting your training to standardize yung mga risk management, campus security. Sa security guard, sir, I'm also a trainer. I'm a, just like you, sir, I'm a CSP, a Certified Security Professional. And I'm also a trainer. A training officer na nagko-conduct ng training sa mga security training schools or academies na ang beneficiary ng information or ng learning is the guard itself. The pre-licensed guards. The guards that are starting. Parang nung pag pinanonood ko, sir, yung page mo, sa yung FB mo, nowadays, nakikita ko silang nag-exercise, you know, they do the squat, they do the unison thing, which is supposedly same with the private security, na dapat nakukuha nila yung proper competence. That's of which, ganun din, sir, sa safety. Medyo naharangan yung aking thought kasi when you say, sir, pati sa security, security is the enforcer of the rules of the private entity. Correct. Kasi private security personnel sila eh. Correct. So they are contracted for that particular job. Yes. But should not violate the law. Yung maliwanag naman, sir, yun eh. So yun nga lang, sir, ang difference nun sa regular na mamamayan, kaya ako medyo napigilan kanina nung sinabi niyo, sir, I wanted to say something sa opinion ng sa probinsya pwede, sir. Kasi as a practicing occupational safety and health, in the ethics itself, it says applied to all. Correct. Regardless whether you're in the practice of a construction worker, you're in the practice of passing through a construction site, passing through a town that has laws and ordinances that does that allow you to wear long sleeves, short sleeves? Di ba may gano'n? Yes. So does Dapat standardize. does the safety lalo ng nagda-drive ng motor. Tama. In the vehicle, on or off the vehicle, walking or running, biking or jogging, same rule applies, sir. Tama. Kung may PPE kasi, sir, ang construction worker, parang ang alam ko, sir, may PPE din ang motor rider eh. Tama. Yun nga yung discussion doon. It was not written in the law. Ang sinasabi ko, teka, di ba dapat ipasama sa batas, di ba? Ang ano talaga, sabi niya nga is hindi, dahil yan yung since na hindi kasama, you cannot apprehend. Tama naman. Pero ako, I make sure to it na pag nakakita ako naka-shorts, sabihan mo. Sinasabihan ko, hindi kasama sa law. That's right. But for your own safety. Parang yung helmet, sinasabi ko sa nila. Yung helmet, kadalasan, may helmet tayo, ayaw natin isuot. Isusuot natin, isuot na natin yung helmet natin dahil may enforcer. Right. No? That's part of the yung psychological behaviors ng driver pertaining to the social environment. Ang inaano nila, na pag walang enforcer, parang wala rin batas. Right. No? And that's also the reason why when I was in EDSA, mapursigido ako mahuli ng walang helmet, to the point na nakita ko, naririnig ko na sa social media, na nakikita ko na sa mga comments. Alam mo, sir, pag dumada kami ng EDSA, nag-helmet na kami kasi baka mahuli mo kami. Which is, parang yung panguhuli ko, it's creating a wrong mindset. Di ba? It's creating a wrong mindset. So, ang sinasabi ko sila, hindi ako nanguhuli dahil wala kayong helmet. Nanghuhuli ako kasi hindi kayo protektado. Correct. Right? Right. In the same manner, dapat ang mindset mo, kailangan ko mag-helmet, hindi dahil sa mahuli ako. Kailangan mag-helmet para protektahan ka. So, hindi talaga hindi align yung thinking minsan. Hindi. To be fair with the riders also, ganoon din kasi yung thinking ng mga enforcers. Hindi ka naka-helmet huling kita. Pag hindi maliwanag, sir, sa tao, Yes. that laws are made for them.
Yes. and not for the benefit of the enforcer. Or for the penalties itself, no? Sinasabi nga sa kanila, ang mga batas hindi create for the fines and penalties. For Pero, not for the quota system. yes, no, it's not. yung fines and penalties, it's penalizing you for not following the law, 'di ba? So yon, tama. Pero the rationale behind is to keep you safe, 'di ba? Katulad nung nung kahapon lang nung nag-lecture ako sa driver's seminar. Sinong motorcycle rider dito? Taas yung isa. Tinanong ko, anong huli mo? Sir, wala pong helmet. Okay. Ito i-explain ko sa yung sa helmet law. Magkano binayaran mo? 1.5. Okay. Did you learn your lesson there? Sabi ko sa akin lang. Yes, sir, nag-helmet na po ako. Then that's good, ano? Right. Because the fine itself, Tumalab. The fine itself has taught you na kailangan mo mag-helmet. But then again, here's the thing. Alam mo, marami sa mga riders hindi nag-helmet because dyan lang ako. Di ba? Yung dyan lang ako gang. Di ba yung sinasabi natin? They're so confident about their riding skills. Mataas ang saddle time nila. Matagal na sila nagmomotor. Bata pa lang. So, they're confident about their riding skills. I'm fine with that. I'm totally fine with that. Sabi ko, hindi ka nag-helmet kasi alam mo hindi ka sisemplang. As far as your riding skills is concerned. Lakas ng foresight niya. Pero what have you considered the riding skills of other riders? Exactly. Have you considered na may lasing na nagmamaneho ng sasakyan? Or have you considered na isang truck driver na nakatulog? Exactly. Okay. So these are the factors that might affect your riding skills. Di ba? Masabi ko Unless he's that good. na kaya mong i-escape yun, ano? Wala kang outer shell and all that. Psychic powers na yun. Kasi sabi nga sa kanya, mabunggo ka lang kahit sabihin mo ng kotse. Nagmamaneho ka, nakatulog yung driver ng kotse, Right. nabunggo ka sa likod, semplang ka. Exactly. Now you do not have a helmet. It's not your driving skills that made you fall. It's the driving skills nung other people that hit you. 'Di ba? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Yun ang mga pagkakataon na dapat nating i-prevent, 'di ba? Na masemplang ka, hindi ka protektado, and then you might suffer great injuries. Right. Then kung naka-helmet ka, actually may pinakita akong video dito last week. Well protected Naka-vest, naka-long sleeves, naka-gloves, naka-elbow pads, knee pads, naka-boots, no? And naka-helmet. Ang problema niya lang, nung pagdaan niya doon sa road, it's an even road. Tumumba. Oh. May kasunod na... Uy, yung nga pala sir, naitutunan ako. Ang maliit pala regarding that, may kinalaman dyan. Kapag ang gulong pala ng motor ay manipis, ganun din yung maliliit na mga bato ang malaking effect sa kanya. Rather than sa malalaking gulong na motor. Nagtaka ko kasi sabi nung isang nakausap ko na driver ng motor, Sir, kaya mas maganda sir, yung mga lubak talagang walang mga bato na nakakalat. Kaya nililinis namin yan sir. Kasi pag yung gulong namin sa harapan, tapos medyo may kabilisan kami ng kaunti, pag nadaanan namin yan sir, babalibag kami. Nag-i-slide sila. Ganun pala yun sir. Ganun nga yung nangyari doon Uneven road, bumagsak siya kasi uneven nga, di ba? Tumumba. Right. Ang kasunod, crosswind. Nako. Tinamaan sa ulo, nasagasaan ng front wheel yung Yun ulo. Alam mo sir, Pero- dapat meron kang alamin kay Bong video. Hindi, meron yan. Pero buhay. Swerte naman yan. Sa- Dahil sabi naka- ko, well protected. Exactly. Pagka bunggo, tumayo, dust off, iginilid yung motor, parang walang nangyari. Di ba? So yun yung na yung concept ng safety nasa atin po yun. And besides, tayo rin naman ang pinoprotektahan yan, di ba? Tayo rin naman ang pinoprotektahan yan. Magkano ba yung ulo mo? Ang sabi nga nila, ang standard daw ng helmet na bibilin mo,
should commensurate on how you value your head. Exactly. So, if you think na... Same with security, sir. Yeah. Same Diba? with security. Hindi kasi, Value for money. Di ba? Sa inyo, yung mga kliyente nyo, they always think as security Business, as a investment. cost. Yes, Oo, security as a cost. Right. Di ba? Pero, what you convince them that, no, security is an investment. It's protecting your assets. Right. Di ba? It's protecting your clients. Kasi, kung hindi, ma-aksidente yan or may mangyari sa property nyo, then that's the cost, di ba? Exactly. That's the cost. Tapos, ang isisisi, dahil mura yung pagkakabili, pero mas napakalaki naman nung kanyang ginastos para ma-revive ulit yung negosyo. Parang nasisipan niya na dapat pala yung magandang klase, mahirap. Ang totoo, yung kasabihan, ang pagsisisi ay nasa huli. Nasa huli. Pero sa security and risk management, Yan. mano ba namang computein mo na muna yung risk mo? Value for your, exactly what Sir Bong is saying. How much is your life worth? Tokted is gera. Yes, Always, yes. sinasabi niya palagi yan sa lectures niya. Di ba? Ano value ng buhay mo? Di ba? If you buy substandard equipments, then yun ang halaga mo. Pero sinasabi, the mentality, ayokong magsalita. Yung practicality ng iba. Di ba? Practicality, ano lang naman yun para hindi lang kami mahuli sa EDSA. Pero exactly the right explanation, sir yung nasagasaan ng crosswind, paano kung naging butterfly truck yan? Yan. Or if not, yung kung inferior helmet ang gamit mo. Pag nagtipid ka. Di ba? Pag it would have been a different result. Ano? May nakita ako, sir. Suot niya, kumakalog-kalog yung helmet. Hindi. May nangyari sa akin na ganyan. Actually, hindi namin siya hinuli dahil wala siyang helmet. He was wearing a helmet. Di ba? Nakachinela siya. So, nung plinag-down namin na nakachinela siya, nakita namin yung helmet niya. If you will be afar, sasabihin mo, okay, standard helmet. Right. May makikita kang hologram dito ng ICC and all that. Maganda. Pero you know what? Wala nang inner shell. Wala na yung pad, wala na yung support. Wala na yung outer shell na lang. Yung manipis na yun na lang. Yun na lang. Pero naka-strap yun, kaya hindi siya masyadong umaalog, naka-strap. So, pag nagra-ride siya, pag nakita mo, naka-helmet, right. Diba? So, but he's not protected. Sabi ko gano'n sa kanya, so hindi ka nahuhuli ng walang helmet. Di ba? Sir, lusot siya. Lusot ako. Hindi ako nagbabayad ng 1.5 kasi hindi naman nila nakikita yung loob. Okay. Paano pag nadisgrasya ka? How much will you spend in the hospital? No? Exactly. Pag just in case, sumempla ka lang, hindi ka maproprotektahan. Exactly. I'm pretty sure. Di ba? So baka nga mamaya mabiyak pa yan, tumusok pa sa ulo mo dahil, di ba, yung pag nag-disintegrate na yan. So, sinasabi ko, how much will you pay sa hospital? You think, is it worth it? Is it lesser than when you buy a standard helmet na kailangan mong gamitin? Construction workers, Yes. Occupational safety and health. Oo. Same scenario, same story. Oo. Nagtipid naman sa hard hat. Saan? Sa Hard hard hat. hat? Oo, nagamit niya. Ang binili niya yung mura. Yung Okay. mura na fake na para lang masabing same principle. Para lang hindi sa pagalitan ng supervisor niya o ng boss niya na wala siyang hard hat. Ang problema lang, sir, is may batas. Si Oslo, kailangan ikaw na kontraktor, kailangan mo bilang ng manggagawa mo. You should provide that to your worker. It should not be bought by the worker. Pero ano lang, hard hat lang. Hindi, sir. Kompleto PPE pagka merong safety shoes, merong vest. Alam ko sa barko, ganyan ang practice. So when you report board ship, meron ka. The worker should be in complete PPE. Oo. Personal protective equipment. Pati yung jumpsuit nila, yung coverall nila. Yeah. Provided for it depends on the kind of environment. Baka initial lang naman yan. Yung basic lang, sir, is yung hard hat, safety shoes, gloves, vest. Basic. Tinipid. Kasi sabi nung kailangan meron ka rito. So, in short, sinabi niya,
siya ang bumili, yung manggagawa. So, investment yung manggagawa. Sa security guard kasi, investment ng gwardiya. So, ganun din, gwardiya bumibili. Pero ito, sir, in this case, Even the initial one? yes, sir. Pre-licensure, you have to buy your own. Talaga? That's why it's a good agency if the agency provides Provides it for you. for them. Oo nga. Tapos pag binayaran din niya yung pre-licensure training mo, di the better. Oo nga. We pray. Kudos to Colonel Eldebrandi Usana. If you remember him, Yes. the former Deputy Chief of the Security Supervisory Office. He had been advocating that security agencies should be responsible enough. You're investing, you're making money. Pasintabi po sa ating mga kaibigan. Hindi kasi ako pwede, sir, mga kababayan magsinungaling. Pag kasama ko si Sir Bong, sir, Yes. mga kasama, parang The real dumidiretso yung moral compass ko. Real talk tayo dito. Real talk. Real talk. Bato-bato sa langit. Pero ito'y katotohanan lamang. Kung maaari lang sana, ang ating mga security agency owners, if we have invested enough, if we have in full capacity and full intention to do service, then we should properly equip our personnel prior to deployment. Tama. Not just the uniforms, pati the learning. Tama Kasi may shortcuts Yes. No? Yes. Alam naman ito ng iba sa mga kasamahan natin. Yes. Na yung 21 days, naging 7. Yung 28 days, naging 15. Tapos yung training, yung lectures, alam nyo na yun, ha? Sige, merienda na tayo. Sorry pero... Real talk nga diba? At the end of the day kasi, lahat ng epekto sa field has started in the classroom. That is why, sir. Wrong start. Wrong beginnings. Diba? Wrong beginnings makes the wrong... Yes. Output. Diba? Kaya nga ako, sir, nung... opinion ko lang ho naman. Nung nailipat ka, sir, ng training, masaya kami. Bakit? Kasi alam namin that we will nip it from the bud. Yeah. We will now change the mindset. Same as the cultural indifference. Yung wrong output is because we did not start it right. Tama. So, kung inuumpisahan na ng tama, hindi ako lalayo Hindi naman ako fan club ng PMA. Pero at the end of the day, kasi tama yung umpisa. So, nung inumpisahan, tumama, naging maayos tuloy na umpisal ng... Yes. The rest is up to his profile. Character na niya yun. Kung na-build na ngayon yung maayos, yung tama, yung properly, sabi nga, he now becomes a good leader in the service that he has chosen. And a good father. Hindi, alam mo, Mike, actually, nung ako rin, I embraced my new assignment. I embraced the new, with open heart. Even though na, I will not be a hypocrite na sasabihin ko na, I'm so happy na nalipat na ako, na wala ako sa traffic. No, siyempre, I've been assigned in traffic for 7 years. Pero ganun ka, when I knew you, sir, kahit saan ka naman ilagay, sir, na-embrace mo talaga wholeheartedly. I have learned to love it. Makikita mo naman yung passion and dedication na binigay natin dyan. So anyway, nung na-assign ako sa traffic, sabi ko, this is another opportunity to make a difference, di ba? And at first, kasi I was at a loss kasi wala pa kami mga trainings So, when the year started, nandiyan na yung mga new trainees, di ba? Sabi ko, gagawin ko tong parang I would want them to be parang the template on how are we going to do this. Siyempre, ito, hindi namin ma-perfect to the first time. Even though na maraming nagte-training na, this will be the first batch that I will be handling, Pero sinasabi nga sa nila, I want to learn kung ano yung mga kailangan pa namin gawin para sa mga susunod. So, 3 batches kami ngayong taon na to. Para sa mga susunod, mas mapapabuti pa namin yung training. May enhance pa namin. Yeah, So, yun. And nakakatuwa kasi natanggal yung mga teachers, yung mga instructors namin coming from the different units ng MMDA. Walang bayad yan. Right. Walang bayad yan. Actually, they need to
to shoulder their own fare going to the Training school. sa training school, sa training academy namin, sa Santa Mesa. Iba, coming from Pasig, magko-commute going to Santa Mesa. Yung iba, diretso na from bahay to Santa Mesa kung whole day yung niya. Lecture niya, dumidiretso na. No? Sabi nga nung isang instructor when we were doing this, yung conference with them, sabi niya, I will be losing around 1,200 per day just to teach there. Oh. Sabi niya, 1,200. Sabi ng professor, Nung estudyante, hindi, nung instructor na. instructor. Kasi yun ang sweldo niya sabi niya, Negative pa. kung manggagaling ako dito, pupunta ako dyan, and so on and so forth. Sabi niya, pag ang calculation ko, to include the fare and everything, siguro mga 1,200 ang So, but then, sabi niya, I'm still willing to do it. Kaya nakakatuwa, kasi marami sa amin na sa MMDA, they're willing to sacrifice their time and exert an effort preparing the presentation and all that just to teach this newly hired. Okay. Kaya nakakataba ng puso kasi ang dami pala naman sa MMDA who has a heart for teaching. May kilala akong ganyan, sir, sa Quezon City. Si Sir Roger Quaresma. Siya ang isa sa mga opisyal ng DPOS. Uuwi na lang yan. Magle-lecturer pa yan doon sa mga tauhan niya na ibang DPOS. Yeah. And it's so amazing. Anyway, Mike, magko-commercial lang muna tayo. Yes, We'll proceed to our next segment. Magbabalik po ang Alamin kay Bong. Halina't sumabay sa programang Naglalayag Pilipinas, Negosyo at Transportasyon upang madiskubre ang iba't ibang kultura na talaga namang nakakamangha. Dagdag pa ang mga likas na yaman ng ating bansa at mga bagay na maipagbabalaki ng bawat Pilipino, lalo na sa transportasyon, sa pangunguna ng tandem ni na Miss Joy Rosaroso at Miss Nery Garcia sa programang Naglalayag Pilipinas, Negosyo at Transportasyon. Gabi po ulit, nagbabalik po ang Alamin kay Bong. Kasama po natin ngayong gabi si Sir Mike Datuin ng LaGuardia News. Anyway, bago tayo magpatuloy, Mike, baka gusto mong batiin muna yung mga sumusubaybay sa atin. Nauuna na po, Kuya Bong, ang aking may bahay. Yan. Na si Commander-in-Chief. Kasi sir, alam ko, Commander ka, sir. Pero ito, mas malupit ang pagiging Commander nito. Sunshine Datuin. Yes. At saka baka pwede, sir, makibati na ako sa Commander mo, sir. Ayan, oo. Nandiyan din si Commander. Manasin din. Maraming salamat po, Ma'am Yvette. And of course, I would like to take this opportunity to thank Police Lieutenant Marisol Taktakin. She's the Chief Public Information Officer of the Rizal PNP. Rizal PNP. Yes So, po. Rizal PPO basically. Yes po, Rizal Police Provincial Office. Under the leadership of the new Provincial Director, Aba, may bago. Police Colonel Felipe Maragon. Alright. Yan, maraming salamat po kasi mag-air po kami dapat ngayon. Pero dahil hindi namin pwedeng and of course, it is a great opportunity to be
part of your program. Oy, dito last ha. Meron pa tayong Anytime, sir. Babaliktad lahat ng mga programa namin, sir, para sa iyo. May mga susunod pa tayo. Anyway, tama Mike, binabati ko rin si Yvette, nakikinig pa rin. Ito, iba oras po nito sa Amerika. Madaling araw po doon, ngayon, madaling araw. Anyway, Han, si Shine, Shine, thank you for watching us. And si Janos Elbido also. So, maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin. Pinag-uusapan po natin dito yung about safety and security, yung mga programa ni Mike sa Rizal PPO. Ang galing Mike. So, ikaw ang presidente ngayon ng media? Rizal PNP Press Corps. Press Corps, yan. Press Corps. So, how many members do you have now? We now have from 35 nabawasan sa pandemic did a lot of things, no? So we are active. We have 9. Okay. Nice. But the coming days, babalik ulit natin yung dami because nagkaroon ngayon ng first meet and greet na kinonduct ni Colonel Maragon, the PD, and that was the first time na minit lahat ng media na nasa Rizal. At there are many programs that are on the pipelines. Yung office ng Press Corps. Ayusin na. Mabuhay kasi sa wakas. Nagkaroon na, sir. Magkakaroon na. Kasi they never had that. That was the longest wish na winish ng... Nasa labas? I procured an office. Pero Parang sir, nasa labas ng gate ang natatandaan ko. Hindi ba? yun sir, yung pinocure ko sir, pero hindi naman, that's a privately funded office. Okay. So ngayon, Eto, sir, papasok na kayo. Bibigyan na ng space sir, and hopefully matayo yung building as announced doon ni Director Maragon. We're very thankful, and we will now have our regular monthly meeting. Which would be ironing out many things in the Rizal Police Provincial Office, as well as the assurance that all the news and informations of the accomplishments of all 14 police stations, municipal police stations, and one city, Antipolo, are properly being shown or informed sa people. So yung anong program mo sa Rizal PPO? Ang programa sir natin is every Tuesdays via our page, the Guardian News Online, which is Usapang May Diwa, Seguridad at Kaligtasan. Alright. With Rizal Police Provincial Office. So you guessed yung mga different Police stations. Sir. police stations. Yes, sir. PCR, Ang galing, sir. So mga Round accomplishments. Robin, sir. So yung mga accomplishments na Yes. nasasabi sa mga tao, that's good. Kasi ito talaga yung media is a good platform to bring closer the hearts of the people towards the police force, Yes, sir. And you're doing a great service to them. Kasi minsan talaga nauunahan tayo ng misinformation. Exactly. Nauunahan tayo ng ibang propaganda na nasisira yung police natin kahit walang ginagawa, kahit maayos magtrabaho. But with a platform like yours, na nauunahan natin ng magaganda yung mga positive vibes, nabibigyan natin yung tao ng the accurate and right information about what the police is doing. Kasi dati parang centered lang sa commander ang yung sa provincial commander yung attention, di ba? Sir, ano bang ginawa mo? Sir, ano ba yung accomplishment? Tsaka pag may insidente lang yata. Tsaka parang legacy setting lang sa itong papaanoin ko. And then it's all parang centered sa commander itself, Parang siya lang ang Rizal Right. PPO, But with what you're doing, na nirorotate mo yung mga station commander, now it's become even better. Ang mandate, sir, is as per memo, is the commander, the chief of police, the deputy chief of police, PCR officer. Sir, idamay ko na ang PSPG.
Oh, Kasi every Thursdays naman. Every Tingnan, sabihin mo kung anong position mo sa PSP para alam natin. Advisory council Yan. member lang po ako, sir. Ako isang hawak na Yan. magtuturo ng Police Security Protection Group with the director, Police Colonel Simon, Yeah. Siya yung pumalit kay kay... Sir Cifuentes, Hindi, kay Tony Yara, di ba? Yara, yes, sir. Siya yung pumalit. Kay General Tony Yara. Yan, kaya si Sir Simon, a PICAG officer himself, sanay na sanay, and the former chief of police ng Makati. Yan, sir. Oo, yan. Hindi, nagkita kami yan nung pandemic, kung di ako nagkakamali. Kasama yung mista niya, sir, si Sir Nandun Esguerra. siya. Oo. Was it pandemic? Oo, alam ko pandemic yun eh. Parang nag-ooperate kami doon, tapos may sinabi ako sa kanya about yung concern namin doon sa Ayala, if I'm not mistaken, sa Ayala. Pero... Avenue. Yes. Oo, nung nasa Makati siya. Sir, 18 regions yan, sir. Ganon din ang ginagawa natin. Buong Pilipinas, lahat ng regional chief ng RPSPU, Regional Police Security Protection Units, binibigyan natin ng time every Thursday sa Basta PSPG. Trustworthy. Yeah. Hindi. I'm just curious, out of curiosity. Ano naman ang usually topic na sa PSPG? Lahat ng mga pinotektahan nila sa panahon, coverage nung kanilang 1 month, lahat ng operations nila within that past month, yun ngayon yung binabalita nila, plus yung kanilang accomplishment. Kasi hindi alam po ng mamamayan nito, no? Ang mga kapulisan na naka-assign sa mga area niya, hindi lamang po yung municipal police station, police officers, ang tumutulong. Nandyan yung mga other units, tulad ng highway patrol, tulad ng mga NOSU, yung mga service units na kasama po dyan, pati po PSPG. Kasi pag naka-assign po sila dyan sa region, nag-augment po sila, tumutulong din po sila. At hilig na hilig po nila itong community service. Okay, Sa lahat po ng Agila na mga kuya. Kasi maraming police na Eagles eh. Oo naman. Ngayon, ginagawa na ngayon nila, sir. Yung Networking na rin. Parang ganun, sir. Pero ang kagandahan, sir, is these are the sacrifices that the police does in the Rizal PPO municipality. Apart from their duty being PCR officers, may mga araw sila na nakalaan tulad nung isang municipality. Ting may birthday na isang opisyal o isang police, ginagawa nila is nagko-community service sila. Instead of nagpapaparty Celebrating. sila. So wala nang lechon. Meron pa rin. Meron pa rin, sir. For some reason, maganda yung Pero, at ang kagandahan nito, sir, is they chip. Apart from nag-chip in sila, yung isa yan sa mga weekend, meron din silang yung birthday, doon nila gagawin sa isang community. Kung saan pakakainin nila yung mga nandun sa community. Alright. These are small things that they do. Oo naman. Yet, it has big impact. Alam mo, Mike, may ginagawa rin kami dyan nung kapanahonan ni General Lim, nung MMDA chairman siya, we started with this yung Christmas with the kids ng Philippine Children's Medical Center. So, during the time of Chairman Lim, siguro nakadalawa kami. No, if I'm not mistaken, nakadalawa kami. We started in 2018, I think. And 2019, nakadalawa kaming punta dyan sa Philippine Children's Medical Center. And nung pumanaw si Chairman Lim, nung pumanaw siya, wala naman na magpapatuloy, no? No. So, sabi ko, this is a noble, event for the kids. So, ang inaan namin doon, instead of celebrating Christmas party namin ng team namin. So, we go there, we celebrate with the kids, And nagpapasalamat din ako sa Ronald McDonald's House of Charities because they've been sponsoring yung toys na pinamimigay namin dyan.
hindi naman kami kinakapos, ano? Marami tayong... Awa ng Diyos. Oo, maraming kaibigan na tumutulong, nagdodonate. Alam mo, simpleng tinapay, ano? Dahil binanggit mo yan, sir, tutulong na rin sa iyo si Rizal Federation of Community Advocacy Support Groups. Wow, sige. Ang Rizal Federation, under kay Command Ma'am Sunshine. Siya ang ano niya, siya ang leader niya. Okay. We go around Rizal. We choose Yes. projects na kung saan yung pwedeng matulungan. Alright. And then lahat ng member ng federation. These are all, the federation are small advocacy groups. But mostly they are businessmen na gusto lang nilang tumulong din. Okay. Like John Lua ng ZSL Security Group. Yes. Kasama natin sa RIFCAG. I know. He's one of our directors ng Rizal Federation Community Advocacy. Really? The directors have their own livelihood. So, in their own small capacity, kung may sobra silang something, they donate. Yeah. And then, if you can just imagine, no, siguro, 3 lang siya, 4. Minsan, yung isa lang nag-sponsor nung main activity kasi gustong tulungan ang isang lugar. Alright. Then, it becomes a big project. Simula lang sa maliit, pero ngayon, 200, 300, marami pa rin yun, sir. Kasi yung 2 nagugutom lang na tinulungan mo, Totoo. malaking bagay. Totoo. But most especially, ang talagang essence nito na nakikita ko na magandang nangyayari is, the people receives their self-worth back. Nagkakaroon, bumabalik yung kanilang dignity Yes. and hope that there are good people. Totoo yan. Kasi Totoo yan. kailangan, sir, makita ng Pilipino na may mga, na kahit na sinong tao sa mundo, no, na mayroong mga tao na hindi lang naghahangad ng kapalit lang. Kung hindi, tumutulong lang ng tapat. Hindi ko naman, ayoko mabuhati ng bako mo, sir, pero ilang politiko makikita mo nakatayo sa kalsada? O ilang government worker na makikita mo tumatayo sa kalsada? Opisyal yan, ha? Opisyal at that. You know, they can just sit down in their office and just point here and there. But you're the road. Sino pa ang nakikita kong ganyan? Sino pa ang nakikita natin na ganyan? When we identify those people, we should emulate them. When we see them do the sacrifice without anything in return. Sabi nga sa akin, nung una ko kayong nakita, sir, why I was convinced that this guy is genuine. Kasi, sinabihan ako nung kausap ko, media rin, may rin kasi, judgmental. Niloko ko na yun, sir. Sabi, hindi, kasi tatakbo yan. Saan? Sabi ko, hindi pang tatakbo yan. Marathon. There are good people. The advocacies of every good police officers or the heart of every serviceman and every government worker is always for the people. Correct. That's the reason why they work in government. It's because they want to contribute to the country. Let us not mistake that. And my opinion ko po yun, hindi ko po, para sa akin lang po kasi, I think as a citizen, we owe it to our government workers that particular appreciation and attitude. Para naman hindi tayo masira doon sa tiwala na ang taong gobyerno ay para sa tao. Kaya, sir... Tama yan. Tama yan, Mike. Well, like what I've said, even before, inaano ko sa'yo, sinasabi ko sa ito, napupolitika tayo dyan sa MMDA to the point na hindi, huwag mo na i-promote si Bong dahil ano naman yan tatakbo naman yan. It's always been like that. I'm not talking about the present administration po. Nung mga nakaraan pa. Meron nga po nung dati po, co-term lang ako dyan sa MMDA. So, nung natapos po yung term ni Sir Jojo Garcia, ngayon Congressman Jojo Garcia, everybody, parang they forgot about Bong Nebrija na co-term din lang. So, nung deem resign si Sir Jojo dahil nag-file ng candidacy,
di ano na ako. So, wala na ako dapat, di ba? So, they only found out na, oo nga, no, co-term pala si Bong, and then, eventually, I got promoted na to plantilla position. Ako sana lang, sir, yung mga taong nasa gobyerno na nagsisilbi ng tapat, sana treat it as a jewel. Ika nga, that's a diamond on the rough. Lalo na yung mga wala naman nag-gain na dami nga ang daming nag-gain, wala naman nagawa. Pero opinion ko lang ho yun. Hindi, kaya tayo, serbisyo lang po talaga tayo, trabaho lang. Dahil at the end of the day, it's the people who will judge you. Exactly. It's the people who will judge you. Nakakatuwa lang kasi, Sir, pag nawala na sila sa serbisyo, babalik sila sa komunidad. yeah. So the community na niloko mo, ang komunidad, nababalik sa'yo. Oo naman. So at the end, gawin mo na lahat ng magagawa mo. Parang ngayon, ikaw din magbenepisyo. You have children, you have grandchildren. If you have made an impact, they will benefit. Tama yun. Kaya nakakatuwa lang kasi, I think I posted this on my Facebook kasi palabas ako actually ng Puresa Station, And then, paglabas ko nung station na gano'n, may nakapark na isang, SUV. And then I think the occupants, when they saw me, they, rolled down their windows. So, mga senior citizens, so they were looking at me na parang amazed na galing ba to ng Puresa Station? Ganon. So one of them asked, Sir Bong, parang ganon, doubting na kung ako nga talaga. Sabi ko, opo, sabi ko ganon. Talagang tuwan-tuwa sila. They were in awe na uy, talaga si Sir Bong, parang... Di sila makapaniwala. Sir Bong, nandun lang, And then, siguro, nakita nila ako, they never imagine na makikita nila ako doon pa, Right. So nakakatuwa kasi really senior citizens kikilala pa ako na. When the people see you, feel you, rolling down your sleeves with them, that's when you have earned their respect. Well, siguro nga, na nakita talaga nila. And kanina namang umaga, mga Gen Z naman ng mga... Nakakatuwa yung mga Gen Z kasi I'm wearing this headset. Akala siguro nila na I cannot hear what they're talking about. Naka-open yung ear ko. So, patay mali siya lang. Sabi ko, si Colonel Bong ba yan? Si Colonel Bong ba yan? Si Colonel Bong ba? Baka kamukha lang. Parang ba't nag-LRT, no? So, bakit nag-LRT, no? So, nakakatuwa. Pero, I know somehow, it will touch them again. Exactly. No, na pwede pala na mag-commute din yung mga government officials. Pwede pala na ang isang Colonel Bong, pwede. Saan ba yun? Costa Rica ba yun? Yung isang presidente na naka-Volkswagen lang na bulok na Is that... I think so. Pero di ba si Giuliani noon, mayor, nagtre-train lang sa New York. Sa subway lang eh. Sa subway lang. And then, Why not? I mean, why not? It's sabi nga, commuting may not be for everyone, pero if you have the chance, you could try it. Diruin niyo po ang commute ko from... Parang ang hirap naman magsabi ng istorya tungkol sa MRT kung hindi ka nag-MRT. Correct. Ako lang You need to feel it. Parang di ba, na-question din ako niyan dati when we were fixing EDSA about commuting, di ba? Madali sa'yo magsabi dahil hindi ka naman nagko-commute, di ba? Sabi ko sa akin, sabi ko, sir, you do not challenge me when it comes to commuting because baka kung alam mo kung paano ang commute ko before, sasabihin mo, baliwala yung commute mo, no? Kasi, I started, nagtenyente tayo, wala naman akong kotse, di ba? So, I needed to report to Sangli, nandun yung trabaho ko. So, what do? I commute, jeep, bus, di ba? Minibus, whatever it is, just to get to my work. And I start early kasi traffic. Ikinento ko pa nga yan na reverse yung pag uwi ko to beat the traffic. Kasi dapat, kung galing ako ng Cavite, bababa ako ng Baclaran,
Right? Bababa ako Baclaran, sasakay ako ng papunta ng Monumento. Then bababa ako ng Kamuning. Di ba? So that's the logical way of commuting from Cavite to Quezon City. Correct. Para sa akin. Pero since na traffic ang going northbound paghapon, di ba? Yeah. Traffic ang northbound. Dati pa yan. Teniente Camote pa lang po ako, ganyan, traffic na yan. So, ang tagal ng gugugulin mo sa travel alone para makauwi, di ba? So, what I do, bababa ako ng Baclaran, maglalakad ako doon sa clear ko ngayon. Kaya sinasabi ko na nagki-clearing ako, pagkakataon ko na to kasi nung nagko-commute ako ng LRT dito, wala akong madaanan. Ang hirap maglakad dito. Right. Puro vendors. Ngayon, pagkakataon ko na ma-clear at maayos yung daan na to. Sinasabi ko sa mga vendors yun. So ngayon, pupunta ako ng LRT, papunta ng Monumento. From Monumento, tsaka ako sasakay pa southbound, which is lighter on traffic. Right. So, opposite ako. So, para just to beat the traffic, I mean, may add-on cost, pero you cannot calculate yung convenience mo. Kaya pala sila yung iba, sumasakay dulo-dulo. Correct. Kasi doon makakaupo ka. Yes. Plus, yes. kuha mo yung bilis nung... Yes. Ang maganda noon, dati kasi wala pang MRT, wala pang MRT. Siguro kung may MRT na noon, sa Baclaran, di ba? Di ako, sir, Going to Pasay, then, or sa Pasay na ako bababa, then I'll take the MRT going to Kamuning. I'll just walk to, sa Kamyas, and that's also a good commute. Alam mo, sir, magandang ideya yan para sa mga nagmamaneho ng mga sasakyan. Bakit di na lang silang mag-park sa mall doon sa North EDSA? Meron. Diba? Tapos mag-MRT sila, baba sila, lalo na kung doon pa sila sa Ayala magtatrabaho. Actually, pagbukas ng mall dyan sa Trinoma, may hirapan ka na mag-park. May isang portion dyan na puno na by the time na mag-open ang mall. Kasi pinapayagan nila doon mag-park yung... So, alam na ni Trinoma na yun ang negosyo. Kailangan yun magtayo ng magandang parking. Lalo na ngayon, magiging central station yan. I mean, they really need to find something. Kasi ano mo yan captured market mo na yun. Meron siya, di ba, na park and ride, di ba, matawagin? Park and ride sa dyan sa may Parañaque, sa may airport road. Meron yan. Pero this is usually para sa Pang-aeroplano, pang-sumasakay. Wala pa tayo. Well, in the US, most of their stations, meron talagang parking area. Even in other countries that I've been to, yung sa Australia, ganoon din. So, pupunta ka. Yung kapatid ko who lives in Sydney, pero hindi talaga sila sa Sydney. They work in Sydney. Right. Pero they live malayo. Sa suburbs, no? Right. And they take the train. Mas Siguro yung train nila, mabilis na yun Train nila siguro abutin din sila ng mga more than 1 hour to reach Sydney. So, pag nagbabakasyon ako doon, I join them. So, sasabay ako sa pagpasok nila. Di ba? Then, mamamasyal ako sa Sydney. Then, ako na bahala uuwi. Taking the train also. Dati tumatakbo pa tayo, kaya I will cross yung Harbor Bridge. I will cross the Harbor Bridge. Bababa ako doon sa kabila ng Harbor Bridge. Then I will run going to the to the other side, no? Doon na sa ano ba yung tawag doon? Symphony Theater yata yun. Yung doon ako hihinto. So that's a good mga less than 5 kilometers naman. Wow. Na run. That was already good. So ngayon, yun ang maganda doon dahil yung sa train nila, no? They use that, may mga parking sila. So para ma-encourage yung tao ma-encourage talaga na magdala ka ng kotse mo, iwan mo sa train, and then you come back nandun pa rin. Wala pang bayad, Wala pang bayad. Yun ang maganda doon. So they offer it for free. So yun ang nakakatuwa naman na that's what they're offering. Parang come-ons nila doon. And just like our yung LRT, MRT natin, top in, top off ka rin. Ganun din. Same. Nakakatuwa nito, Mike. So, one time, nag-commute ako, papunta ako ng opisina. So, I was FaceTiming my daughter. Sabi niya, where are you going, Dad? I'm going to work. So, why are you walking? I'm going to the train station. Sabi sa kanya gano'n.
Oh yeah? Oh, let me show you. Sabi ko sa'yo, let me show you. So parang blina-vlog ko yung commute ko. No? So nakita niya kung saan ako naglalakad, paakyat ako ng, train station. And then sabi niya, is that your train station? Sabi niya, yeah. So, tapos nakikita niya yung pati yung Pagbili ng ticket. Oh, yung Pagpila. naka-beep card ako yung turnpike ba. So na sabi niya, wow, that's cool. Sabi niya gano'n. Sabi ko na. Tapos pagpunta doon sa taas, nakita niya yung train. Well, that train is not bad. Sabi ko, it's not bad. It's like the BART in San Francisco, right? Ang sabi ko, this is smaller version. Parang this is a baby BART. Kasi sa BART, sabi ko, parang 1 kilometro yung train sa haba I mean, you seldom see people standing sa BART. Parang lahat nakaupo. Ganun karami yung capacity niya. Di ba? Of course, dito sa atin, iba naman. Lahat nakatayo. Mas marami nakatayo, di ba? So, ako, hindi pa ako nakakaupo ever since. Nagko-commute ako na, hindi pa ako siguro ilan na ba nauubos ko? I started with, 1,000 pesos po yung laman ng beep card ko. Ngayon, nakalahati ko na. So, nakalahati ko na. Hanggang hindi pa rin ako nakakaupo, Dati, rush hour lang yan nung nagtatrabaho pa ako sa Ayala. Oo. Pag bumiyahe ka ako ng umaga sa Trinoma, sakay ako, nakakaupo ako. Ngayon, Ay, hindi. Endpoint yun oo. Endpoint yun Pero nakakaupo ako kung nakaumang na ako. Kung mas maaga ako sa usual ko. Oo. Kasi kung 7:30, ang haba rin ng nasa... pila dyan sa North Avenue. Grabe Grabe. Ganun din pabalik. Kasi uwian naman ng tao galing ng Ayala. Ayala, medyo lugi ka dyan dahil pangalawang istasyon ka na Oo. Kung Metro Point ka, doon ka sa Taft Avenue sasakay kung gusto mo ng dulo. Kasi babalik ka muna. Babalik ka puno muna. na ron. Oo. Tayo ka na papuntang. Sinubukan ko na rin yan. Useless. Sabi ko, useless. Alam mo, sir, Yung pupunta ka muna sa dulo. kung maikli ang pasensya mo, sumabay ka ng rush hour, talagang talo ka. Talo ka. Naawa ako, sir, sa mga babae, sa mga buntis, sa mga may edad. Correct. Pero I think nagkaroon ng portion Doon sa first coach. Pero ang layo para doon sa matanda Oo. Pagkatapos, siyempre, kasi pati PWD, nandun na. Kasama na. Nung minsan, nagulat ako kasi sinitan ko yung isa, Boss, PWD ka ba? Parang, mas healthy ka pa sa akin. Baka bigi, pare. Di ba? Hindi natin alam. Di ba may sa MRT may separation pa yung babae sa lalaki. No, ito may pambabae, may pambabae tapos may panlalaki. Kaya nung Nagkaroon at one time. Hanggang ngayon ba, sir? hindi ko alam. Wala na Wala na. Kasi dati alam ganun ko, ano na Kasi yung sister-in-law ko coming from, nasa ba sila noon? Nasa Korea o nasa Vietnam sila. So sabi ko, hindi tayo aabot. Pag magkokotse tayo, sobrang traffic. So anong gagawin natin, Kuya Bong? Mag-MRT na tayo. Papuntang Ayala Papuntang Ayala. So ngayon, separate kami. Pumunta siya dun sa pambabae, nandun ako sa panlalaki. Ang problema, hindi niya alam kung saan bababa. Kaya nung pagbaba ko, hinahanap ko pa siya dun sa pambabae. Baba na tayo. Sabi ko, baka maligaw pa yung sister-in-law ko. Kasalanan ko pa kay Ibet yun, di ba? So, nakakatuwa yung experience. There's so But these are adventures. Yes. Part ng yan, sir. Part of knowing the culture yan. Yes. And the thing is, ang napapansin ko, many of our people are taking this. Hindi ko lang alam kung ilan ang may kotse I sa think we kanila. should encourage them more. Kasi, lalo na yung mga, mga entitled. Oo. Baka hindi nyo alam yung sakripisyo ng mga magulang yun nung araw. Oo. Baka lang, both mga anak na mayroon na nung panahon na pinanganak kayo, ay medyo well-off na ang family, may kotse na, may driver na. I think you should, ako, I would encourage them na daanan nyo yung sumakay kayo ng jeep,
sumakay kayong treasures to ng Pilipino. Correct. Only in the Philippines may tricycle. Baka mag-modernize na, mawala yan. Kayo rin. Oo, kayo rin. Hindi na masasakyan yan. Yung jeep, hindi nyo pa nararanasan yung masasakyan yan. mula pagsakay nyo hanggang pagbaba nyo, may pandinig ka bago ka sumakay. Pagbaba mo, wala ka ng pandinig. Kasi doon sa booper. Galing Antipolo yan. Ang dami namin dyan sa Ortigas. Galing Antipolo dyan. Sabi ng isang tatay, kasi nung bumaba siya, nag-uusap sila, walang marinig yung anak. Ha? Ano tay? Sabi ka, saan ka ba galing, iho? Sa eskwela tay. Bakit parang galing ka sa bar? Parang nabingi na yung ano niya. Yung, Sir, kasi tay, kasi yung sinakyan ko, malakas yung tugtog at saka para rin ako nasa disco kasi kulay blue yung ilaw sa loob. Oo. Totoo yun. It's true, no? So talaga nangyayari. Anyway, direct ilan pa yung commercial natin? Okay, so I think we're done for the night. Mike, do you want to say your final words to your fans? Fans? Unang-una, sir, it's a great honor and privilege to be part of your program. And just to be beside you, just to be with you, gives a breath of fresh air to people that are trying to fight for what is just, what is right. Parang, kung ito ang mamang ito, ganito di ba? Kaya niya to. So it gives us more energy to do the right thing. At sa lahat ng mga security guard, huwag po tayong mapagod. Trabaho lang. Let's all be professional. Alam ko na nag-a-adjust kayo sa bagong Republic Act 11917. This is the new law na pumalit sa Republic Act 5487. The previous law that is for security guards. Anong year to? 2023? No, sir. Itong na-lapse into law lang itong panahon ni Pangulong Duterte. Kasi hindi niya napirmahan. Okay. So, na-lapse into law after the election, after niya bumaba sa office, I think a month after or 3 months after, doon lang na naging batas. May IRR. May IRR na po. Okay. At yun po yung medyo magulo, pero maitatama din yan. Adjustment period. Birth pains. Birth pains. At of course, sa lahat ng mga kasamahan natin na sumusubaybay, tumatangkilik sa ating mga palatuntunan sa radyo, pati sa community service. Nandito ho ako sa programa ni Kuya Bong. Vantage Point Media. Alamin kay Bong na programa. Panoorin niyo po. Makinig po kayo. This is your live, tawag ko rito live seminar Kasi you use your 1 hour and a half for that seminar to learn, for people to learn. And please watch it. Marami po kayong matututunan, maiintindihan, mauunawaan. Gayon din sa lahat ng ating mga kababayan na palaging nanonood at tumatangkilik sa programang Angel de la Guardia. Katulad po ng aking palagi sinasabi sa aking palatuntunan, huwag po tayong matakot. Tayo'y gumawa ng tama. Tayo'y maging Pilipino. Yun. Dahil lahat po tayo ay may Anghel de la Guardia. Yan. Thank you, Mike, for coming to the show. Thank you for your wonderful insights. Ang sarap ng kwentuhan natin when it comes to safety, security, at saka sa mga adventures sa commuting. Parang hindi pa natin natawid sir yung safety security. Okay. Parang puro personal muna. Anyway, it's nice to have you here. I hope this will not be the last. I'll still invite you in the future. So, mga ka-RS, natawag sa kanila mga ka-RS, ka-road safety, ka-ride safe. So, yan, mga ka-RS, isang oras at kalahati na naman. Patuloy po kayo sumubaybay. Katulad ngayon, sinimulan po natin with yung RA 10913, yung Anti-Distracted Driving Act. Ipapagpatuloy po natin yan sa next episode natin sa Thursday. So, mga ka-RS, mabuhay po kayo. Magandang gabi po sa inyo lahat.
The views, opinions, and insinuations made by the hosts and guests do not reflect those of the show, the management, and Vantage Point Media.